Hello everyone, welcome to my channel. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Itong video na ito ay isang review o pagpuna sa bagong TV series sa Netflix at GMA7 at ang pamagat nito ay ang Pulang Araw. Ito ay pinagbibidahan nila Alden Richards, Barbie Forteza, Sanya Lopez, Dennis Trillo at marami pang iba. Base sa mga trailer, ito ay isang World War II drama series na nangyari sa panahong sinakop ng Imperyong Hapon ang bansang Pilipinas. Babala po muna, may mga spoilers sa review na ito kaya't minumungkahing panoorin nyo muna ang unang episode o di kaya ay magpatuloy lamang sa panonood na review nito. Sa mga unang eksena ng episode 1, may konting exposition o maikling paglalahad tungkol sa pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas at ang mga pagbabago sa lipunan sa panahon na ito. Sa mga sumunod na eksena, ipinakita ang industriya ng vaudeville. Ito ay isang uri ng libangan o entertainment ng panahon na iyon. Dito rin natin unang makikita ang ating mga bida na sina Eduardo at Adelina Cruz. Sila ay magkapatid at sentro ng kwento ng TV series na ito. Ang dalawa ay ginagampanan nila Ginong Alden Richards at Binibining Barbie Forteza. Sa eksenang ito, makikita natin na habang sumasayaw si Adelina, laking tuwa at pinapalakpakan ni Eduardo ang kanyang kapatid at pinagmamalaki ang pagkakakilala sa morenang kasabayan ni Adelina. Pagkatapos ang eksena sa vaudeville ay dinala naman tayo sa isang gilid ng bundok na kung saan may nakabanderang 1943. Ito ay nagsisilbing pangtukoy ng taon ng kaganapan sa mga susunod na eksena. Makikita natin sa eksena sa bundok ang paglitaw ng mga eroplano ng mga Hapon at ang pagtugis nila sa mga gerilyang Filipino sa masukal na gubat sa ibaba. Kung papanoorin ang buong bahagi ng labanan ito, hindi tinukoy kung saan gilid ng bundok nangyari ang pagtutugis sa mga gerilyang Filipino. Ito ba ay sa kabundukan ng Sierra Madre, Zambales, Quezon Province, Laguna o anumang kabundukan sa isla ng Luzon, Visayas o Mindanao. Isang magandang halimbawa ng pagpresenta ng opening sequence ay ang landing scene ng Saving Private Ryan na kung saan tinukoy ang panahon at lugar ng bakbakan para sa D-Day landing sa Normandy, France. Sa kasamaang palad, walang pagtutukoy. Aking ding napuna habang tinutugis ang mga gerilya, lahat sila ay nakasuot ng tsinelas o sapatos. Sa aking opinyon, dapat may gumaganap ng gerilya na nakayapak lamang, tulad sa larawan na ito. Sapagkat hindi lahat ng mga Pilipino ay may kakayang bumili ng sapatos o tsinelas dahil sa kahirapan ng buhay noon. Gusto ko ring ibahagi ang mga napuna kong plot holes o inconsistency sa daloy ng kwento sa bahagi ng labanan na ito. Kung mapapansin nyo, habang sila ay tinutugis ng mga eroplano, may bomba na pumutok sa likod ni Eduardo, na kung saan siya ay tumilapon at napahiga sa isang tabi na walang malay. Pagkatapos nun, sa sandaling siya ay nagkamalay at nagising, siya ay tumayo at nahihilo dahil sa trauma at may iniindang sakit sa ulo at pandinig. Makikita din natin na duguan ang kanyang muka at ilong at nang nag-zoom out ang camera, ang kanyang makasama ay patay na. Sumunod nito ay nag-top view shot ang camera at makikita ang bomb crater na kung saan ay ilang metro lamang ang layo sa tabi niya. Sa aking opinyon, ito ay hindi kapani-paniwala at imposibleng mabubuhay si Eduardo dahil sa lakas ng pagsabog ng bomba sa likuran niya. Imposible, di ba? Imposible mabubuhay si Eduardo sa lakas nito. Pansinin nyo ang mga eksena ng combat scene. Bakit walang apoy o kaya'y mga biyak na kahoy sa mga pinagsabugan ng bomba? Nakakamangha ang kawalan ng detalye na ito. Sana naman bigyan ng pansin ang maliliit na detalye na ito maski na hindi mapapansin ng karaniwang manonood. Hindi lang yan. Pagkatapos damayin ni Eduardo ang kasama niyang kamamatay lamang at nagsimula ang putukan ng baril, mamamangha ulit tayo at nabuhay ang kanyang mga kasama sa mga sumunod na eksena. Saan nanggaling ang mga grupo na ito? Ito ay isang malaking continuity error sa eksena at ito ay nagbibigay ng
kalituhan sa mga manunood. Hindi pa kasama dyan kung bakit kailangan ng mga Hapon na gumamit ng mga eroplano upang tugisin lamang ang maliliit na kumpol ng mga gerilya. Ito ay isang overkill sapagkat ang paggamit ng kanyon o mortar ay sapat na sa mga engkwentrong ganito, kasama ang di kumulang na 2 o 3 pulutong ng sundalong Hapon upang tugisin ang mga gerilyang Filipino. Overkill ito sa aking opinyon. Gusto ko din idagdag, lubha yatang kay dami ang nasawi kumpara sa mga tumatakbong gerilya. At nakakagulat yung ibang gerilya ay nakayapak na nung namatay. Ito ay isa ulit na kung inconsistency sa takbo ng mga eksena. Matapos ang mga battle scene sa gilid ng bundok, tumako naman tayo sa susunod na bahagi. Pero bago yan, mag-subscribe, mag-like at i-follow nyo ang channel na ito sa YouTube at Facebook. Sa pagpapatuloy, tayo ay magtungo sa susunod nating pupunahin. Ito ang flashback segment ng episode 1 at ito ay naganap 10 taon sa nakaraan at bago magsimula ang gera. Nangyari ito sa taong 1931 kung saan makikitang nagtatakbuhan sina Eduardo at Adelina sa makale ng lungsod ng Maynila. Habang sila ay naghahabulan, sila ay nagpapatintero sa mga sasakyan at mananakay sa Plaza Goiti sa Santa Cruz, Manila. Honestly, sa una, gusto ko sanang punahin ang sistema ng transportasyon na nakalarawan nito. Ngunit tinignan ko naman sa mga video trailer, tama naman ang paraan ng pag-drive ng mga tao sa kanilang sasakyan. Dahil bago nagsimula ang gera, ang masasakyan noon ay dumadaloy o tumatakbo sa kaliwang bahagi ng kalsada at ang manibela ay nasa kanang bahagi ng sasakyan. Hindi tulad ngayon na nasa kanan bahagi ng kalsada tumatakbo ang mga sasakyan. Naiintindihan naman natin na hindi Hollywood level ang production at mga props ng drama series na ito. Kaya't mapapatawad natin ang konting period inaccuracies tulad ng hindi paggamit ng right-hand drive na mga kotse o sasakyan sa drama series na ito. Mapapatawad din natin na computer-generated ang background locations ng pre-war Manila tulad ng Plaza Goiti sa Santa Cruz, Manila. Subalit kung 100 episodes at may partnership kasama ang Netflix, siguro naman mas mapapaganda ang episode 1 kung nag-invest ang production ng temporary set background na hawik sa mga pre-war Manila buildings noon o kaya image backdrops ng mga buildings noong panahon ng pre-war at wartime Manila. Gamit ito, sa tingin ko makakatipid ang production at mapapadalas ang paggamit ng temporary set background location. Tumako naman tayo sa mga eksena sa bahay ng mga De La Cruz. Wala akong gaano nakikitang plot holes maliban lang sa issue tungkol sa kasaysayan ni Fina, ang nanay ng ating mga bida. Interesado lang ako kung ano ang character background niya, hanap buhay, yung mga ganun. Maintindihan naman natin ang kakulangan ng impormasyon sapagkat ito ay ang unang episode pa lamang, marahil sa mga susunod na episodes makikita at malalaman natin ito. Gusto kong bigyan ng pansin ang isang eksena na ganap sa kanilang tahanan. Ito ang eksena bago sila matulog. Kung inyong mapapansin, hindi sila gumagamit ng kulambo. Sa tingin ko, sa panahon ito at sa antas ng pamumuhay ng pamilyang De La Cruz, hindi malabong gumagamit sila ng kulambo. Mukhang nakalimutan ng mga writers ang ganitong pamumuhay sa ating nakaraan o maski na sa kasalukuyan. Isang pahabol, balikan natin ang eksena pagkatapos ang bakbakan ng mga Hapon at mga gerilyang Pilipino sa gilid ng bundok. Makikita natin si Eduardo ay nasa ilalim ng isang tolda, ang gabi ay umuulan at siya ay nagsusulat ng liham gamit ang isang lapis. Tandaan niyo po ang lapis na iyan at babalikan natin mamaya. Ngayon, kung iintindihin natin ang daloy ng kwento, ipagpapalagay natin na nanalo ang mga gerilyang Pilipino sa engkwentro kanina. Tama? At ang sumunod na eksena, makikita natin ang batang si Juan na kasama ni Eduardo sa gilid ng bundok kagabi ay naglalakad na sa Maynila kinabukasan o ilang araw pagkatapos. Habang naatasan si Juan na ihatid ang liham ni Eduardo sa kanyang kapatid na si Adelina sa isang teatro, na ipuslit niya ang kanyang sarili sa loob ng teatro upang maibigay niya ang liham kay Adelina. At dito na magpapatuloy ang narration tungkol sa nilalaman ng liham. Sa aking opinyon, medyo nalilito ako sa narration ng liham ni Eduardo sapagkat habang binabasa ni Adelina ang liham, nililibing ni Eduardo ang kanyang mga nasawing kasama at hindi ko matukoy kung ito ba ay
nangyari sa sumunod na araw o bakbakan o sa parehong araw ng bakbakan ang paglilibing. Hindi ko rin matukoy kung ang mga nililibing nila Eduardo ay ang mga parehong grupo na kasama niya kanina o sa ibang engkwentro sa ibang panahon. Kung ang gusto ipakita sa narration sa unang episode na ito ay ang walang katapusang bakbakan, paghihirap, at kamatayan, sana'y gumawa na lamang ng maikling montage sa unang bahagi upang ma-establish natin ang ginagalawang mundo ni Eduardo sa panahon na ito. Ngayon, tungkol naman sa lapis ni Eduardo. Habang nagsusulat si Eduardo sa ilalim ng tolda sa gabing iyon, sana'y napunan nyo ang liham na natanggap ni Adelina ay sinulat gamit ang tinta at hindi lapis. Paumanhin po at bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit. Alam ko mahirap magplano at magtatag ng ganitong kalaking proyekto. Pero sana naman sa unang episode ay nabusisi nilang maigi ang bawat eksena sa mga continuity errors na gaya na ito. Idagdag ko na rin, kung si Eduardo ay kalaban ng mga Hapon at magpapadala ng liham sa kanyang kapatid sa mga lugar na nasasakupan ng kalaban, hindi ako magsusulat sa ganyang kalaking papel. Mas mapapabilib nga ako kung ito ay isinulat lamang sa isang pinunit na pahina ng isang kwaderno o notebook, o kaya isang palara ng sigarilyo. Hindi sa ganyang kalaki na mahirap itago o itupi man lamang. Bilang panghuli, gusto kong punahin ang huling eksena sa episode 1. Hindi ko maunawan at lubos na maisip na ang mga bida natin sa kanilang kabataan ay naglalakad lamang patungo sa paaralan. Ngunit sa oras ng masidhing pangangailangan, mirakulong lilitaw ang isang bisikleta upang habulin ni Eduardo si Adelina habang hinahatid siya sa kanyang ama na si Julio Borromeo. Ito ay isang malaking plot hole. Paano nagkaroon ng bisikleta ang pamilya nila? Dahil ang bisikleta noon ay hindi murang gamit noong 1930s sa Pilipinas at dahil may bisikleta sila, bakit naglalakad ang ating mga bida patungo sa paaralan base sa mga unang eksena? Hindi ko kinukutya ang drama series na to. Kung tutusin, gusto kong dumami ang mga ganitong kwento at historical drama sa ating entertainment industry. Yun nga lang, sana ay tumaas naman ang quality at standards ng storytelling at pre-production at production planning details. Pangalawa, hindi ko lubos maisip kung bakit 100 episodes ang kwento na ito. Dahil kung pagkukumpara ang average 16 episodes ng mga Korean dramas, ito ay sobrang haba na. Pangwakas, itong review na ito ay base sa aking interes sa kasaysayan lalo na sa panahon ng World War II. Kung tutusin, hindi ko pinuna ang mga acting skills ng mga cast sapagkat wala akong kahusayan sa larangan ng pag-acting. Inirekomenda ko po na panoorin nyo o kaya ipagpatuloy nyo ang panonood ng drama series na ito upang tangkilitin ang gawang Pilipino. Salamat po at sana po ay nakapagbigay ito ng karagdagang kaalaman tungkol sa Pulang Araw drama series. Paalam!